Paano, maliligo ka na, Kira? Kira? Maliligo ka na? So, ayan po. Nagpapalambing na naman ang aking aso. Ayan lang. Dumi niya. Kasi, walong araw na siya. Ay, walong araw siyang walang ligo. Ayan o. Mapakalambing. Hindi yan siya alam na pagpapaliguan. Liguan na pagpapaliguan siya eh. Kasi pabebe na. Pabebe ang Kira na. Hindi siya mag-relax. Ay, yung maligo na magalit. Kira. Magalit siya. Yung ano niya, oh. Ano pa, oh. Kira! Ay, galit si Kira. Ayan, pagpaligo. Ng aking Kira. Nabitbit ko na. Madala ko na. Okay, ligo-ligo na ako Kira.
natin ng ito. Guys, maligo. Kaya, ito na siya. Halika na, dali. Akalahin ko na siya papunta sa bahay. Ayan. Up. So, ngayon, ito na po ang aking aso. Malinis na po siya. Ayan, oh. Puti na. Kanina, brown siya. Ayan, oh. Ayan, Kira, oh. Kira. Ayan, Kira, oh. Kira. Ayan. Ayan ang aming aso. Kira. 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 Ayan. Ayan siya. Pag tinatawin pangalan niya. Naku. Mahakbang kagad. Pero pag alam niyang maliligo siya, nasa ilalim ng ano. Nasa ilalim ng lamesa. Sus, ayaw pa yan, nagagalit pa siya pag pinukuha. So, yun, lambing-lambingin muna bago mo siya makuha. Kakargayin mo siya papunta kasi ng CR. Ayan, malinis na yan. Ayan, Kira. Kira. Ayan, oh. Say hi, Kira. Hi. Hello. Hello, Kira. Kira. Ayan. Ang Kira namin. Ang kabayan niyo guys kasi nagregla na siya. So, may possibility na magkaka-baby siya. Kaya abangan niyo yung aking video na mapubuntis ang aking Kira. No? Kira? Ayan no, Kira. Labing-labing na aso na to eh. Ayan. Kira? Ang Kira. So, tingnan nyo yung niya, balahibo niya, oh. Ayan, oh. Wala siyang gaanong kuto. Ayan. Kung may kuto man, isa-isa lang, isa-isa. Kasi yun yung katawan niya, oh. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan, Kira. Ayan. Pag malinis siya, hinayan ko yun dito sa higaan namin. Okay, so ngayon, ito naman ang aking baby, ang papaliguan. Ayan. Yan ang baby ko. Yan naman ang aking papaliguan, ang baby ni mama. Pututoy, oh, kita pututoy. Hello ka, hello. Hello. Ayan, naiinggit ang aking aso. Naiinggit ang aking Kira, ayan, oh. Ayan, oh, Kira, oh. Naiinggit ang aking Kira, oh. Naiinggit ang aking Kira. Naiinggit siya. Naiinggit siya, guys.